happy birthday to me. Happy birthday to me. So, it's my birthday today. So, mamalengke na kami kasi birthday ko. Mamalengke na kami ng mga kailanganin namin para sa aming birthday celebration, the double celebration of Ma'am Shichi and Carabet. Ayan, ang bunsong kapatid ko ni Brenda ay magbe-birthday din. So magkasunod na kami. Ako ay October 15, siya naman ay October 16. So papunta kami ngayon ni Pretty sa palengke na pagod po ang picture. Hindi ko lang saan galing. So, halika, samahan nyo kami mamalengke. Let's go! Bababoom! Andito na kami sa palengke ngayon. So, mamimili na kami ng mga pangsahog at mga kailangan namin para sa aming handa. Hi! So, ito na. So, we have here kamatis. Kailangan natin ng mga kamatis na hinog daw para sa iskabeche. Pengin pang tray ate. We also need some sibuyas, bawang, carrots, patatas. Masarap kasi kapag may purong kamatis. For fritada and escabeche. Magkano po sa ganito? 20. Ilan yung ganyan? Tatlo na lang. Kunin ko na yung tatlo. That is for the pansit. Ito. Yan. Tsaka yun. For bami. Tatlo. Dadagdagan na lang natin. And so, we also need some bell peppers. Dagdagan lang natin yung bell peppers kasi meron naman na doon. Meron ba doon? Bumili ka? Oo, meron. Kanina ako naghiwa eh. Also need carrots and patatas. Para, ang carrots patatas sa ano to, no? Ilang carrots? Ay, patatas. Ito. Okay na to? Kunti lang yan. Sa patatas? 10 kilos eh. 2 kilo daw. Sabi ni Ma'am Sita, 2 kilo. Okay. 2 kilo daw na patatas. 2 kilo na ba yun? Magkano po yan? 2 kilo. Tsaka carrots. 10 carrots. Ayan. Parehas na mapresyo ng bawang sibuyas? Magkaiba po. Magkano sibuyas na po? 120. Mura na yun. Kuha rin tayo ng kalamansi at Baguio beans. Magkano po kilo ng kalamansi? Grabe. Buti pa sila nagmamahal. Sa Baguio beans po magkano? Grabe. So meron din tayong banana blossoms and black beans. Magkano po? 5 isa? 10? Yan. So ito na ating gulay. Apo. Tig 1.5. Ate walang dagdag. Isang. Opo, bukas. Thank you. Ay, bibigay niya tayo 1 kilo pa. Ay, sorry. Ay, lugi ba sa 1 kilo? Isang straw. Ayun na. Yay! Hala, 2 pa. Ala! Thank you, ate. Diba? Ganon, mambudol. Charot. Dami namin pinamili sa kanya. Ito pa may bell pepper pa. So, ito na yung aming bayaran. Umabot siya ng 1.3. Kala ko tawad. May tawad pa 20. Oo. 1.3. Yan, yung ating mga pansahog. Thank you, ate. So, balikan na lang po namin, ha? Ngayon, dito naman tayo sa leeg ng manok. So, pandagdag pang sahog sa pansit. Magkano po kilo? 140. 140? So, instead na... Magkano po isang buo? Iba na sa ilan.
Magkano per kilo? 240, 210, ah. Okay. So, yun na lang. Atay. Ayan. Balon-balunan. Para mas malasa yung ating pansit. Dito naman kami ngayon sa grocery. Mamimili tayo ng ating mga iba pang icon ng mga spaghetti at iba pang para sa grocery. Hi! So, ito naman yung para sa ating dessert. Andun yung ating spaghetti. So, we have our... Condensada ba to? Or ano lang? Ibap lang ata to eh. Cream densada. Creme densada. So, kailangan mo na siyang i-freezer. Magawa tayo. So, we also have some cheese and coffee. Yan. Alin dyan? Yan? Pwede ito. Magkano? 240. Ipa-is ka ba siya mag-iwa ko ng buhat? Bilhin lang. Oo. Or Picasso. Gusto na lang ang daghan. Ang isa. Escabeche. Pwede lang din. Oo. Kaya napay nga na? Wala na. Isa lang? Wala rin. Bukay, tulo naman yun. Hari na isa. Wow! Pang escabeche natin. Sige na. Sige na. Yay! Ayaw mo mag- Nakatawa na naman tayo. Yeah. Lalagyan na natin lahat na napamili natin. Ito, ang giniling and hotdog for lumpia and spaghetti. Also for pansit. Kaya, o kulang pa. Ito dun na lang. Ihiwalay. Ito talaga. May malaki ka pa ba dyan? Nagdugo na tayo dito. Ayan. So, hindi namin alam kami sa motor. Malamang sa malamang, dulog na lang ako. Pahiwalay ako ng isang ganito. Mag-isa pa akong dulog, no? Ay, isang ano? Motor. Oh, para mas magbilis. Siyempre, dapat meron tayong lobo. May nakita na ako. Yan. Bagay sa amin ni Cara to. Ako to. Ito si Cara Faith. Tingin tayo lobo. Hi! I need the balloons para sa amin ni Cara Faith. Yung kapatid ni Brenda ba na tropa mo. Tsaka ako, kasi birthday ko tomorrow. So, titingin tayo ng blue at pink. Yan. Di ba ito mabilis pumatok? Tindungan mo? Oo, ako pink. Siya blue. Ilang piraso yan? 10. Ha? 10 lang? Wala yung maramihan ka? Magkano yun 200s? 350. Ay, 350? Wala. Masyado marami pala. 100 pieces. Yan, marami. Okay na siguro to. Pag ganyan, 49 lang. Siyempre, kailangan meron din tayong letter. A. Ano? Silver. Ay, wala. Gold lang. Puro gold. O, sige. Puro gold. Sige. R. A. E-A-R-A. Cara. Dalawang A, isang R. Black din. Hindi Hot black. Kailangan white. White? Ay, hindi siya mababasa, no? Dapat pink. Pink ka kasi. Pink kasi ako, blue si Cara. Ay, ito na lang yung ano, curtain, no? Honey, yung may ano. Tsaka. Tapos yung happy birthday, yung ano. Ano ba maganda? Yan na lang yung square. Gano'n siya kalapad? 1 meter. 1 meter lang. So, magkano to? 50? Dapat dalawang ganito, no? May glitters yun. Oo nga, dapat dalawa nito. Dalawa to yung gibuhat ko dito yung tawin ba? Anim dito rin. Hindi, yung lapad ba? Yung lapad, yung dalawa, isang ganun. Isang, yun, dalawa yung ano. Isang ganun. Oo. Tapos, dito sa letter. Ganyan. Ito na lang, oh. Yan.
Basa pa ba ka na? So, dapat iba. Tingin tayo. Ayan. So, meron na tayong pang decor din. So, simplihan na lang natin. Ang importante, dapat mabusog ang mga bisita. Yun na. At ito na nga mga mahas na ko, nakapagdulog na tayo. At syempre, sinundo na naman ako ng poging-poging si Papa Kenneth. Uy, gagawin na ito. Eto na nga. Pauwi na tayo kasi hirap na rin si Britney mag-drive. Kung doon pa kami sa motor, dala rin namin itong mga pinamili namin. So hopefully, wala kami nakalimutan ng mga dating pamili kasi sinulit nga namin yung isang biyahe rin namin kasi syempre yung pamasahe ba tapos yung time para dire-diretso na. So if you like this video, sana po you share this live, like nyo na rin at saka sige na, pakisubscribe nyo na ha? Pa-birthday nyo na sa akin. Again, maraming salamat. Thank you so much again to everyone na nag-share ng kanilang blessing sa akin. Maraming salamat. So abangan nyo po yung aking mga post. Kasi baka mamaya may makalimutan ako. So mabuti rin prepared ako to thank everyone who's watching and share their blessings to me. God